back sa aking YouTube channel. So kung bago ka pa lang dito, please subscribe to this channel and hit the notification bell para update kayo sa aking mga bagong videos. Okay, so tinali ko lang yung buhok ko at simulan natin yung pag-makeup natin. Okay, so since wala akong primer, kasi hindi naman talaga ako bumibili ng primer, so gagamitin ko na lang itong Opulent Blush ng Royale Beauté. So, try ko na to. Parang toner din siya, pero mabango siya, hindi siya yung mabahong mga toner na okay, so yan. Para medyo mag-moisture lang yung ating mukha. Okay, so since medyo na-moisturize naman natin yung face, simulan na natin ang paglalagay ng BB cream ng Rucy's Vanity. So, ayan. So, as you can see, hindi naman kasi ako talaga fan ng mga, ng mga heavy makeup. So, okay, let's try. Ayan na. Ayan siya. Hindi ko alam kung tama itong mga pinagagawa ko, pero at least, share ko sa inyo, di ba? Okay, so, blend natin. So, wala akong gagayahing makeup pa kasi hindi ako ganun kagaling. Gusto ko lang talaga i-share sa inyo yung So, after nyan, para medyo matago naman yung ating mga dark circles na nandyan. So, nagamit ako ng Dermacol. Yan, hindi ko alam kung anong shade to. So, yan. Nalagyan lang ako para cover up lang yung yung dark circles na yan. Actually, hindi naman talaga ako gato mag-makeup eh. Nakita ko lang kasi doon sa mga video. So, try natin, di ba? Ay, may isa akong favorite na na galing mag-makeup. Tuntua ako sa kanya. Nakakatuwa siya talaga. Kasi, may humor pa siya habang nagme-makeup. Si Leticia. Cute niya. Nakakatuwa talaga siya. Nag-enjoy akong panoorin siya. Alam mo yung walang hindi siya maarte. Basta, gano'n. Nakakatuwa siya. Kaya nag-enjoy ako sa kanya, panoorin. Bukod sa magaling siya, nakakatuwa siya. May humor siya. Laging sisikat yung batang yun. Medyo natanggal na yung dark circle sa ating mata. So, siguro magko-contour tayo ng konti. Hindi ko alam kung tama itong step by step na ginagawa ko. Magko-contour tayo ng konti para lang, kasi nakapapansin ko medyo nagiging chubby cheeks na ako. So, kailangan medyo matapyasan ng konti. Okay. So, ito ang gamitin ko. Hindi ko na sabihin kong brand kasi hindi naman ganun kakalala yung mga brand na ginagamit ko. So, ayan lang. Tatapesan ko lang ng bahagya. Ay! Dark ata. Teka na. Ang hirap na wala sa Sobrahan, pang tapis yung mukha ko naman dito. Maglagay na rin tayo ng nose line. Since hindi naman ako matangos talaga, syempre kailangan nating pekein ang ating ilong. Di ba maglagay tayo ng konting nose line. Siguro ito. Ito. Yan. Experiment na experiment, diba? Okay. Tama pa
ba ito pinagagawa ko? Ganito ako maglagay ng nose line. Pero yung ibang gagaling maggawa eh. Pero ako kasi ganito ako gumawa ng nose line. So, yun na kanyang diskarte yan. So, after nyan, gagawa lang ako ng aking kilay. So, gagamitin ko yung aking Anastasia. Yung ash brown color. Ash brown shade. Okay, so, papawisan naman yung ilong ko. Ayan, pawis ng ilong. So, hindi naman ako ganun ka talaga makalat magkilay. So, kung kailangan linisan namin, ako na lang siya lilinisan. Simulan na natin yung sa mata. So, gagamitin natin tong shade na to. Para akong ginombag nito, oh. Okay. After nun. Patungan siguro natin ng medyo malight. Ito siguro. Okay, so after nyan, maglalagay ako ng medyo mas lighter na shade. After nyan, medyo i-ano ko lang siya ng first powder. So, after nyan, maglalagay na ako ng liquid eyeliner. Ang ginagamit kong liquid eyeliner is just a Simply Pretty Metallic liquid eyeliner. Lalagay din tayo dito ng eyeliner. Though hindi ako usually naglalagay ng eyeliner talaga. Pero, try natin. Medyo ida-dark ko pa siya ulit. Okay, so I will use this shade. So, ilalim mo. Actually, ito ginagawa akong pag-makeup, bahala na. Wala akong na-picture sa isip ko kung anong kahihinatnan nito. So, tinatry ko lang kung ano yung nakikita ko sa mga makeup tutorial. So, hindi naman ito yung usual na makeup na ginagawa ko sa mga occasion na pinupuntahan ko. I'm just trying ng bagong mukha. Actually, ito yung makeup na hindi ko pa nagagawa before. So, ito yung ginagawa ko ngayon.
color dito. So, medyo ano na natin yung pagkaano, yung contour natin kanina. Ilalagay ko sa gitna nito yung pinang ano ko rin kanina. Meron yung tapang ginamit kong bibikin kanina. Ito na rin yan. Gamit tayo ng blush on ng Royale. Yung shade niya is Nymph. So, ganito yung tsura niya. Ayan. Ano tayo sa lips? Okay, so yung lip liner na gagamitin ko is Royale din, in the shade of Bloom. Bloom. Okay, so yung mismong guhit talaga ng lips ko yung susundan ko. So, hindi ko siya babawasan, hindi ko rin siya kakapalan. So, kung anong kalalabasan nito, ganito talaga yung shape ng lips ko. Ito yung aking Simply Pretty. Ang shade is Celebrity Red. Since Smokey Eyes yung ating na-create, gagamitin natin siya na medyo dark na Bilena Matte Liquid Lipstick. The shade of Vamp Red. Siguro Vampire ito. Vamp Red. Punta na tayo sa ating mascara. Mascara! So, hindi ako gagamit ng false eyelash kasi meron akong falsies kaya lang wala akong pandikit. Natuyo kasi nga hindi ako gumagamit lagi. So, mag-e-effort lang tayo na pakapalin ng ating pilik mata sa pamagitan ng mascara. So, ang gagamitin kong mascara is yung sa Avon True Color Super Shock Max Volume Mascara. So, waterproof to. So, ito na nga ang aking finished product. Finished product, pagkain lang. Ito na yung result ng aking makeup. Ayan, so, pwede na. Actually, ngayon ako nag-makeup ng ganito. Ang heavy. Kaya na naman, diba? Ito
please, again, don't forget to subscribe to this channel and please hit the notification bell down below para updated kayo sa aking mga videos. Thanks everyone! Thanks B-Buddies for watching! See you again on my next video!